Ikaw sisikat. Sino? Ikaw. Patay! Patay tayo dyan, Chip! Tapos nabasa ni Priya. Oh! Pasma! Tapos nakakita ng mga iba ng comment, wala yan, panis yan. Patay. Mayaman yan. Oh, ikaw sisikat. Sino? Ikaw. Patay! Patay tayo dyan, Chip! Tapos nabasa ni Priya. Oh! Pasma! Tapos nakakita ng mga iba ng comment, wala yan, panis yan. Opaw. Ngayon, gagawa tayo ng challenge ngayon, pagka ganon. Di ba? Oh, challenge tayo. Oh, di ba? Toron, dito ka! Ton! Patay tayo dyan! Toron! Gumawa na ako ng pang-vlog talaga eh. Dapat may kasama ano. Ang labo. I-frame na pala yan, sir. Ah. Yan, ito yung dati. Pinaayos sa akin. Sino yan? Drone? Bawal? Bawal dito ang drone? Di ba, pag bumili ka ng drone, nakalagay sa ano, bawal sa mga camera. Bawal dyan. O kaya ano, lagyan tali na, iikot-ikot no? Parang drone. Telegram. Yan. Wala pa? Ah, wala pa? Baka, ayun, darating ba yan?
Nakawit up. Sa poste. Ipis lang. Yan. Tingin sa poste. Hop, yan. Ito lang iipit mo. Up. Up.